Hi mga palangga! Ngayon magluluto tayo ng simpleng chop suey para sa hapunan natin. Ito yung mga kailangan natin mga palangga. Apat na tumpok ng pang chop suey sa palengke, tapos 25 pesos na chicken balls. Tapos ito yung natira kong frozen na bell pepper, kinatkat ko lang. Tapos 49 pesos na atay. At saka ito yung mga kailangan natin, bawang, luya, at saka sibuyas, tapos siling haba. Tapos meron tayong oyster sauce at saka chicken or cubes. Ngayon, yan mga palangga, magluluto na tayo. Naglagay lang ako ng mantika sa kawali, tapos ayan, mainit na yan. Mag-isa lang tayo ng luya. Simpleng na ito mga palangga. Simpleng chop suey lang ito, tipid-tipid. Tapos, lagay natin ang bawang at saka sibuyas. Sabay-sabay na natin yan. Kasi nanonood sila ng TV. Mamaya makaparay tayo, charot. Yan, lagyan natin ng kunting asin. Putik yan, may ano pa, nagaway pa na mga pusa. Yan, lagyan natin yung palangga, tapos gisa-gisa lang. O mga iha, magluluto ako ng chop suey. O, sino naman yung nag-away na yung mga pusa na yan? Lagay natin ang atay. Atay ng manok ng mga palangga. Ang ingay nila ginoo ko. Hoy, bagahod! Nabidyo ko eh. Pagsawayan ng mga ido nga ng kagahod sa katamaan. Sino naman ginano nila? Lagsanay mga kuring sa atop. Ayan. Gisa-gisa lang yan mga palangga. Ayan. Gisa nyo lang yung atay. Tapos, ilagay natin yung chicken balls. Ay, sabay na natin yung mga palangga para maluto-luto. Nalagsanay yung mga kuring sa bubong. Ayan. Tapos, yan. Ganyan na natin mga palangga. Tapos, lagyan na natin ng kunting tubig. Ganyan na mga palangga mo yan. Para maluto-luto lang siya. Tapos, takpan natin. Ayan. Takpan natin mga palangga. At hintayin natin medyo maluto na yung atay at saka chicken balls. Ayan. Pagkulo-kulo niyan mga palangga. Ayan. Medyo luto-luto na yan. Lagay na natin yung Knorr chicken cubes. So, depende pa rin yan sa inyo kung ayaw nyo mga ganito. Huwag nyo na nalagyan. Chicken balls naman to eh. Tsaka atay ng manok. Yan. Lagyan natin. Yan. Hinaan natin yung half white. Yan. Charap. Tapos, ilagay na natin yung ating gulay. Bakit, madam? Huwakan mo dito. Silip ka na naman pala eh. Yan o, yung aking assistant, si Ate Yam Yam. Yan, silang bumili nito natin Mimi ng apat na tumpok na apat na tumpok ng mga palangga hanggang bukas na namin na ulam. Hindi marami lang to, pero mamaya pag naluto, to konti lang to. Pero ito kasi natin Yam Yam to eh. Yan. Diba? Yun na yan, te. Salamat, ya. Damo ka salamat, ha. Sa pagbulig mo sa akon.
Binati ba yam-yam? Ngayon, luto na eh. Yan. Tapos takpan muna natin mga palangga. Yan. Luto-lutoon ta. Ay, medyo damo sang kwan. Marami yung gulay. Ayan mga palangga, gagawa tayo ng slurry. Alam nyo na yan, di ba? Ito, ginamit ko is 2 tablespoon ng cornstarch. Lagyan na natin ng tubig. Medyo marami kasing gulay. Hanggang bukas kasi namin na ulam yun eh. Yan. Lagyan na natin ng kunting tubig. Sarap kasi sa chapso yung kunti lang yung sabaw. Yan. May ganyan-ganyan yun na yung palangga. 2 tablespoon to tapos kunti na tubig. Depende sa inyo kung gusto niyo maraming sabaw. Yan, mga palangga. Yan, medyo kumunti-kunti na siya. Sisilip sa tiyam yan ang ginagawa ko kasi paborito niya yung chop suey. Dati kasi hindi siya kumakain ng gulay. Puro lang sila chichirya. Sila ni ate yung Mimi. Yan, si ate Mimi yung talagang ngayon konti na pakainin ng gulay. Kunti ka ba pakainin ng gulay, te? Ng dahon? Awa! Parang ko ng dahon lang. Yan. Pasok nyo na yung mga palangga. Kunti pa yan mamaya. Yan. Tapos half cook lang to yung crispy pa ako, crunchy pa ako. Ayoko ng lata na tawag dito, masyadong luto na Ayan, tapos lagyan natin ng kunting mainit na tubig. Yan. Tapos, ilagay na natin yung ating oyster sauce. Pero kung ayaw niya naman ito, pwede naman mapalangga eh. Budlay, ganyan ito buksan sa oyster sauce permi mo. Yan. Kung ayaw nyo naman ng mga palangga nito, skip nyo lang. Kasi iba ayaw nila na may mga masyadong tawag dito, preservative. Preservative ang tawag dito. Tapos, lagyan natin ng black pepper. Yan, madami talaga akong lagay nito kasi gusto ko yung medyo maanghang. Yan. Tapos, maglagay tayo ng kunting patis. Tapos asukal. Yan, maglalagay ako ng asukal. Gusto kasi ni Ate Yam-Yam tsaka ni Ate Mimi, medyo matamis, char. Hindi pala kayo bumili ng energy nyo. Wala pa energy dito, Tapos, halo-haluin natin. Yan. Simpleng-simple na ito mga palangga. Yan. Hanggang bukas kasi namin ang ulam to eh. Tapos magdadagdag na lang bukas. Mahal-mahal kasi ng mga ulam dito eh. Yan. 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 Crispy yan. Tapos, lagay natin tong frozen bell pepper na nakuha natin nung malingki tayo. Pinroasten ko lang ito. Huli natin lalagay yan. Ano pa yan? May ice pa yan. Ito yung nilalagay ko sa pizza. Ngayon hindi naman tayo nag-pizza. Mamalingki na lang kami baka bukas para bago sa pizza. Nire-request sila ng pizza eh. Nire-request kayo ng pizza atin na. Charot. Parang si ate mo yam-yam lang naman na gano'n. Yan, halo-halo. Halo-halo nyo na. Yan. Matubig siya. Okay lang yan. Marami namang gulay. Tapos, tikman natin kung anong lasa. Naman chicken balls ay. Lasa lang. Matabang. Matabang sa panlasa ko. Lagyan natin konting asin. Yan. Pasok yan sa budget mga palangga. Ako nakalagay yung
Ito na lang. Ito yung asin. Hindi ako nakaka-refill ng pink Himalayan salt. Yan. Lagay na natin yung ano. Lagay natin yung ating slurry. Medyo masabaw siya ngayon. Siguro may ano, may mga sabaw-sabaw kanina sa paghuhugas ko ng gulay. Medyo napadami yung sabaw. Yan. Isang kulo na lang tapos pwede na ito mga palangga. Lagay natin muna ano, yung ating sili. Yan. Yan mga palangga, luto ng ating chop suey. Simpleng chop suey. Kaya tayo mga palangga, kaunta-kaunta. Yan.